friends, magandang gabi sa ating lahat. Shout out ko na rin sa nag-request dito na si Ading Mary Rose Lacuesta. At yun na request mo ding itak lang nga makanta. Pasensya lang tanding ha. Shout out na rin sa mga subscribers ko dyan. Pasensya na lang sa gitara natin medyo hindi na maganda yung tunog. Hindi ko na medyo kabisado ba yung mag-gitara, hindi ba maganda yung gitara natin. Pasensya na lang. Para lang sa nag-request. Agukrat ka man sabong, tatap tapayain ka. Dito'y duwada kulako, taadan tuliliwata. Tahuray no dinakayat, ayaten kan tulata. Tahuray no matayakon, no lakit di taagbiag ka. Yakbay napadasan, inagdigus sinarway nga lulwa. Mapadas ko itan, nasikat igapunan. Agsang sangit daytoy puso, injak idan may gawidan. Ta sumal saling tulaeng, tiilig ko kenledaan. Ano ang sinabi mo? What did you say? Anya timbaga. Saan ka pupunta? Where you to go? Anya ti papanang. Babalik ka sa akin, come back to me, sublayanan na. Ako ay nalulungkot, I am lonely, malmaldaya. Yakpay napadasan, tinagtigus tinarway nga lulwa. Mapadas ko itan, nasikat igapunan. Agsang sangit daytoy puso, injak idan may gawidan. Ta sumal saling tulaeng, tiilig ko kenledaan. Ano ang sinabi mo? What did you say? Ani ating baga. Saan ka pupunta? Where you to go? Anya ti papanang. Babalik ka sa akin, come back to me, subyanan na. Ako ay nalulungkot, I am lonely, malmaldaya. Ako ay nalulungkot, I am lonely, malmaldaya. Ako ay nalulungkot, I am lonely, malmaldaya.
you din for your request. Bye-bye. Ingat-ingat kayo lagi dyan mga friends.